Guten Morgen! Herzlich willkommen. Akala ko yung asawa ko nandito na. Anyway, nandito na kami sa appointment ng aking josawa. At yes, it's the same as nakaraan. Hindi ako pwede doon sa loob dahil siya lang yung may appointment. So, nandito ako ngayon ulit sa sasakyan waiting. At sobrang lamig talaga guys. Sobrang lamig. Ngayon ay 5 degree. Ay, kita ko sa sasakyan. Ayan. So, yun. Anyway, maga kaming gumising. Nag-alarm ako ng 6:30. Tapos, ayun. Asikaso kami ng mga alas 7, no? Nag-almusal, ganyan. Kasi alas 8 yung kanyang dito, termin. So, yun. At ando na siya. At hantayin ko na lang siya dito sa sasakyan dahil hindi ka ako pwede doon sa loob dahil wala naman akong termin. Anyway, at sobrang lamig na guys. As in, sobrang lamig na. Parang itong ko, parang nag-ano siya. Ewan ko, ano nangyari dito. Nakalimutan ko itong lamig. Charot. Nag-ano lang ako ng katawan. Pero yung buhok ko hindi ko ito binasa kasi nga to guys every 3 days ko ito binabas, pinapaliguan ang buhok ko. At okay naman ngayon kasi nga naman guys, malamig. Pagka summer, syempre everyday ako nagliligo pagka summer dito. Ganyan. Pero pagka ganitong pa-winter, every 3 days akong nagbabasa nitong buhok ko kasi nga tawag dito? Hindi naman siya yung tipong magpapawis kasi nga ang lamig nga, 'di ba? Tsaka para na rin maprotektahan yung buhok. Charot, kasi nga warm water na yung papaliguin mo kasi nga malamig na, alam mo 'yon. Syempre pagka summer at ang panahon ay warm, syempre yung malamig na tubig, yung hindi naman yung malamig, kumbaga yung parang na tubig ang inumin, ang papaliguin mo. Pero pag ganitong winter na, ay kailangan talaga mag-warm water ka talaga dahil malamig talaga. At kailangan mong patuyo ng buhok. So, ayun yun. Puro patuyo ng buhok. Kasi nga, pag hindi ka na patuyo ng buhok, grabe. Ang isakit sa ulo kaya. Kasi malamig. Ganon. So, yes. And back na tayo ulit, guys, sa patong-patong ng mga ramit. Ganyan. Patong-patong, pag-jacket, everyday jacket, ganyan. Dahil nga, malamig na ulit ang panahon. Yeah. And, ayun. Kailangan mag-take ng vitamins kasi nga, pagka malamig ang panahon, grabe talaga. It's uso ang ubo, sipon, ganyan. So, yun. Ayun, so, yes, update ko kayo mamaya kung nasa bahay na kami dahil mamaya ay ihahatid sa amin ang aming baby boy. So, yun. Yes, guys. Happy Friday pala. Friday na ngayon. Ang lamig. Sobrang lamig. So, yes. See you later. Hi guys, welcome back. Anyway, makauwi na pala kami kanina, galing doon sa appointment ng aking josawa. Tapos pahinga lang saglit. Tapos ayun, ako naman umalis dahil may pinuntahan. At ngayon guys is pauwi na ako ng bahay. Balik kakababa ko lang doon sa bus point na yun doon sa kabila. Kasi nga, pagka matagal ito kasi ito yung every 25 minutes or 15 minutes ang mga city bus. So, doon ako sumasakay. Medyo may kalayuan. Pero hindi naman ganun malayo. Parang lang. Ilang kembot lang. Charot, ilang lakad lang siya.
Ayan. Kaysa mag-antay ka doon ng kalamig-lamig. So, yes, yun ang ginagawa ko guys pagka halimbawa matagal pa yung bus talaga na as in na tumitigil doon sa pass point malapit sa bahay namin. Ganun. So, may mga ganun naman. So, yes, and yeah. Ang lamig-lamig guys. So, sabi ng asawa ko na andun na daw si Rafaeli Boy, nahatid na ng kanyang nanay sa bahay namin. So, ngayon, ganda na ng mga puno guys. Ako ngayon ay diretso na lang ako ng Aldi. Bibili na lang ako ng something kailanganin sa bahay. Ayan o. Charan. So yes, and I will see you na lang guys later pag nasa bahay na ako. Dates, malapit ako sa Aldi. Ang dami mga sasakyan. Charot. Nasa highway. Kanina doon sa may ano, ang dami. Naglalakad ano. Pag mga ganun pa man din, pag parang traffic, tapos dami mga sasakyan, hihiya ako. Charot. Hindi kasi parang pakiramdam ko nakatingin sila. Charot. Ano naman ang titingnan sa'yo? Ano naman titingnan sa'yo? Ganoon na nga. Pero hindi ko alam bakit ganoon ako. Masyado akong maano. Charot. Dito na ako guys. So ayan na. Aldi Sud. Nice. Ito na pala yung mga pinamili ko. O, tinan nyo yan. So, yes. Naglalakad na ako ngayon guys. Pauwi sa bahay namin. Anyway, ayan. Kasi bala kong mag-sopas bukas. Dahil malamig. So, yan. Luto tayo bukas na sopas. See you sa bahay! Prito. Piprito pala ako ng chicken wings. Yan, palaki-laki. Chicken wings. Chicken wings. For Rafaeli Boy. Chicken wings. It's again. Nagbukas na naman siya ng rep ko. Diyan, may tira akong dyan. May promise dyan. Ganyan dyan. O, parang fiesta. Yung pagkain ni Rafaeli Boy. Fiesta, baby?